Hoy, ikaw, dapat alamin mo yung gusto ng jowa mo, alamin mo yung kiliti niya, alamin mo kung saan siya manghihina, alamin mo kung saan titirik ang mata niya. Hoy! Hindi kasi nga minasahe mo, nakuha mo ang tamang diin at spot. Yun, di ba? Kapag minamasahe ka, minsan mapapatirik talaga yung mata mo. Dapat kilala mo siya buong buo para happy life. Ganun yon. Mahal. Ano ko sa'yo? Andito na naman ako yung nita. Ay, namiss ka ta na eh. Ako na to, mahal. Ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba. Ako to si Kim Chino. At makakasama mo ko baliktaran kasi nga 6 to 9 p.m. tayo. 6 to 9 p.m. magmamahalan. Huy! Uy, totoo yun, mahal yung sinabi ko kanina. Dapat alam mo kung saan titirik ang mata niya dahil sa sobrang sarap ng masahe mo. Di ba? Totoo yun na dapat kilala mo yung partner mo kahit sa ganung kaliit na halaga. Dapat alam mo ang love language niya. At syempre, alam niya rin yung love language mo. Kasi kapag sinabing love language, yan yung paraan kung paano mo papakita or paparamdam yung pagmamahal mo sa tao. At meron niyang 5 love languages. Diba merong words of affirmation, mga papuri. Ang ganda mo naman, mahal. Ang pogi mo naman. Ang sarap mo. Huy! Ang sarap mong magmahal. Ganon. Acts of service. Efforts naman yan. Yung paglulutuan ka, hahatid ka. Meron ding receiving gifts. Ito na yung mga sugar baby. Yung gustong nakakatanggap ng mga material na bagay. At meron ding quality time. From the word itself, time. Bigyan mo lang ng oras, okay na sila. At yung panghuli, physical touch. Ito na yung dut-dutan or kiss. Yung mga kalakalabit. O Kim Chino, ang dami palang love languages. Anong gagawin? So ito na nga, mahal, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko sa iyo ang 3 kahalagahan ng love languages. Ang una dyan, mahalaga ang love language dahil magkakaroon ka ng mas malalim na pagkakaunawaan sa relasyon. Diba? Kapag alam nyo na yung love language ng isa't isa, maunawaan mo siya, maunawaan ka niya, kung ano gusto mong gawin, kung anong posisyon, kung anong style. Posisyon matulog at style ng buhok mo kapag nagde-date kayo, ganun. Mas mapapadali ang pagmamahalan kasi nga may understanding, maiiwasan ng tampuhan o away. O, diba, mahal? Una pa lang yan pero feeling ko napaka-helpful na. Meron pa akong 2 kahalagahan ng love language sa relasyon. Huwag ka mag-alala. O relasyong may label lang applicable tong mga sinasabi ni Kim Chino. Yung mga walang label dyan, sige lang, maglokohan kayo, go. Huy! Shoutout muna natin ang mahal kong Grab driver kanina na naghatid sa akin ng ligtas. Shoutout sa iyo, Dante Tuazon Rosario, napaka-poging driver na sa unang tingin parang ang daming panganay na anak. Huy! Ingat ka, ingat sa kalsada. Anyway, mahal, hanggang 9 p.m. pa tayo kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1